May natulungan po tayo bago lamang po. Habang nasa loob ako ng bahay, kasi po wala pa akong masyadong access. Kaya nagpapagaling, di ba ako makakita masyado. Okay. Through media po sa cellphone, lagi po ako nag-upload na mga captions about God. Pinagamit ko po yung mga pinapadala ng mga kaibigan ko at yung hindi ko kaibigan, kinukuha ko yung mga sceneries. Tapos nilalagyan ko po ng Word of God. And because of that, meron po isang pumasok na babae. She's Emily. Nasa damam po siya before. 2 months ago lamang po, kakauwi lamang na nung the other 3 days ago, bago ako napunta dito. Sabi niya sa akin, yung unang message niya, sabi niya, "Sir, please help." Sa akin po, Facebook account. Sabi ko, hindi po ako, "Sir, pangit po ako." Tapos pinalikan naman niya, sabi niya, "Father, maawa ka." Sabi ko, "Saan ka ngayon?" Sabi niya, "Nandito po ako sa kwarto nakatago. Sa Saudi Arabia po ako sa Damam." Tapos yung cellphone ko po, yung isa, ipinasa ko po sa kanyang sexual part. Yung touchscreen niya po sa bed. Kasi baka, yun na po yung last niya. Sabi niya, "Pinapahirapan po ako. Maawa ka." So hindi ko alam nung gagawin kasi sa kwarto ko siya sa desierto. Nagpapagaling ako tapos nanatalang siya. Nagmamakaawa. So hindi alam ng family ko dito sa Santa Rosa, they are here, nag-migrate, na yung pera pang gamot ko, yun ang binigay ko pambili ng ticket ng asawa niya from Cotabato papunta Manila para magsumbong kay Tulfo. So wala pa akong magawa kasi yun ang kaya ko eh. Wala akong busy masyado. Tapos natatakot din ako kasi ongoing meditation ko sa mata. Hindi ko mayaman ang aming prelatura. Okay? So yun nga, ang kagandahan is natulungan siya agad kasi nakalabas na yung IUD ba yun? Sa babae? IUD? Nakalaylay din. Baka mamatay siya kasi bubog siya, tinabi yung passport, pinapatrabaho pa from 3rd floor, magdala na mabibigyan ng mga labang pas baba. So yun, thanks be to God na rescue siya. Tapos, doon sa agency, hindi mo na siya pinabalik dito kasi gusto ng agency na i-transfer din siya sa iba kasi hindi pa siya nakabayad. Okay? Pero again, salamat ng kay Tulfo na nakadating siya ng maayos. Sabi niya sa akin, "Father, salamat." Sabi ko sa Panginoon, "Magpasalamat." Kasi hindi ko alam kung paano niya akong ginamit sa loob naman ng kwarto, nagpag-text sa asawa sa kanya. Tapos, PM, sabi niya, "Father, wala akong naiuwi kahit isa." Sabi ko, "Naiuwi mo ngayon, sarili mo, pati ang Diyos sa buhay mo." Kaya towards the end po, nung nag-meet na sila ng asawa niya, pag-uwi, nagbili pa rin ako ng ticket para lang makawin kasi 3,000 yung pera niya, ako ganun din karampot. Kaya sabi ko, "Sige, akin yung sobra, basta uuwi ka, yakapin din anak mo." Kaya sabi niya, "Father, ang una kong ginawa pag-uwi ko, kahit hindi ako nakilala ng anak ko, nagsimba po kami." Masaya ako. Okay? Nagsimba po. Sabi niya sa akin, siya mismo nagsabi sa akin, "Father, kung ano yung ginawa mo sa akin, sa aming pamilya, gagawin ko sa iba na nangangailangan." So, salamat po.